Hey guys, you are looking at the newest Nissan Almera 2022 N Sport VL Turbo. So this is the front fascia of the car. As you can see, this is different kasi narito na yung forward collision warning. And then we have the lights. These are LEDs. And then we have 16-inch. So it is 205/55R16. Hindi siya all this. Dito, brake drum siya. Ito sa likod, LED rin siya. So ito yung trunk space. And then, naka-fold 60/40 split fold. Ayan. So, accessible siya. Yun nga lang, hindi talaga siya flat. So, medyo magkakaroon ka lang ng certain adjustment when you're gonna load medyo mahabang gamit. We're in the N Sport. So, top of the line trim. Makikita nyo rito is ang half niya is digital and half is analog. And leather steering wrap ang steering wheel niya, and then flat bottom, pero nawawala yung cruise control niya. And you have a touchscreen. Maganda rito, meron siyang hard menu button, audio, may volume knob, camera, yan, kompleto. Then we have auto climate control. And then the CVT, and it's a push start button. Ito yung tsura ng susi niya. Parang ganito rin susi ng GTR, no? Opo, sir. Juke. Saka Juke. Then it has a manual handbrake. Then meron tayong dalawang USB port, but wala siya dito yung handrest. Well, hindi tulad dun sa... Yung nakita natin, sir, I think Thailand po kasi siya. At ito si Ma'am Cattleja. Hi! Dito po ilalagay yung info niya. Yes po. Thank you po. PM lang, sir. So, ito yung interior. Plastic material dito sa taas. Laksan na lang natin yung aircon konti kasi medyo mainit. Then we have map light. Automatic. Then ayan, self-explanatory na po lahat. Ang pinakamaganda rito pag pumasok ka, ang mag-greet sa'yo is yung steering wheel, which is ito yung pinakamadalas mong hawakan and napakasarap niya sa kamay. The 10 and 2 na position, sobrang sarap. The leather wrap, mataba siya, maayos. So we're gonna test drive it right now. Pag nilagay mo sa reverse button, you will have a 360 degrees camera. It's not high definition camera, but it's usable. Pwede mo na siyang makita kung may tatamaan ka. It's a great feature for a daily car. And wala kang problema sa aircon since it's Nissan. Ayan, so subukan natin. Pero mas maganda pa rin kung gagamitin mo pa rin talaga ang side mirrors for safety. Ayan, makikita nyo pag kinakabig mo, magalaw rin siya. Ang unang napansin ko rito is yung steering wheel, yung feeling. I think this is electronic powered steering, kaya sobrang lambot niya. Seatbelt lang ako. So, dito tayo sa Nissan Jose Abad Santos. Tama ba? Yes, Abad Santos brand. Nissan Abad Santos. Ayan. So, ang pinakabago dito sa Almera na to, it is turbocharged 1 liter 3-cylinder engine. It has a 100 horsepower and 130 plus. Sa drive mode tayo right now. Subukan natin apakan. Holy shit! Wow! Okay, so oh wow. Hindi ako makapaniwala sa 1 liter ito ah. Okay, so the torque is punchy ang torque niya. Okay, so lapit natin dito. Meron siyang start-stop feature. So technically,
pag nakatigil ka, mamatay yung makina. Okay, medyo nakakagulat yung feature na yun dahil this is an entry-level car if you're gonna talk about the main competitors, Honda City, Toyota Vios, and then ngayon pa lang masasabi ko, yung pag-apa ko kanina, yung sudden torque na na-feel ko, medyo nakakagulat na siya. Tapos ang maganda rito sa gauge cluster niya, wala kang makikitang latency sa graphics. Then sobrang lambot nitong steering feel. Yun nga lang medyo hindi mo ma-feel yung connection mo to the road. Mas mabilis siyang maniobra when driving. Suspension wise, medyo dun sa medyo matagtag side, pero not bad. Then the NVH, the noise, vibration and harshness, hindi mo masyado rinig yung labas. Tatanggalin ko na to. Actually, sakto lang. Meron siyang blind spot monitoring sa side mirror. So, dito ulit tayo. Naka-automatic siya. Start-stop siya. So, nakapatay yung makina pero gumagana ang aircon. Hindi ko alam kung paano gagawin. Ay, nag-start na siya ulit. Once pagkabitaw ko ng brake, automatic on ka agad siya. So, mag-U-turn tayo. First U-turn. Sabi, ang lambot naman ni Bella. So, ito, tapat mo na dito. Medyo apakan natin. Puchang ilaw. May hatak. Pucha. Grabe. Wow. Not bad. Mas malakas pa siya humatak kaysa dun sa 2013 Altis na 1.6 liter. Imagine the torque. Kasi yung Altis namin, it has 122 horsepower, then 120 plus Newton meter lang at ang torque niya. Hindi ganun kalakas, pero ito, ramdam mo kagad yung torque niya pag apak mo. Tapos tahimik yung makina. And the good thing is, 3-cylinder. Imagine, this power is coming from a 3-cylinder engine. Oh wow. Technically, I'm kind of speechless. And ngayon, pag pinaapakan ko, cruising speed 40 km at 1,200 RPM. Not bad. Siguro ang pinakakulang lang talaga dito, since naglagay na sila ng turbo, yung paddle shift. Mas maganda siguro kung maglagay si Nissan next time ng paddle shift. But again, the performance wise, pag apak mo kung kailangan mo ng power, andyan siya. Ayan, naka-start stop ulit. It's my first time to drive a car na meron start stop, kaya medyo nakakapanibago. So maybe yung alternator na to medyo merong reverse something engineering na para hindi mag-drain yung battery. Hindi ko alam, I'm not familiar, but itong ang maganda rito yung steering wheel talaga. Uulit-ulitin ko yung steering wheel, napakasarap hawakan. Ito yung lagi mong hawakan, napakaganda tignan compared to the older generations ng mga Nissan. Medyo sablay talaga sa steering wheel, din ngayon gumanda na. I believe yung mga ibang bagong labas din na Nissan, magaganda na ang interior. Then we have I think leather, synthetic leather, pero hindi siya yung soft na napipindot. Ayun, naka-off ulit. Ewan ko, namatay ulit yung makina. Grabe, so far so good. Ganda nito, ma'am. Solid ah. So you can message Miss Cattleja, tama ba? Yes. Cattleja, Yes, ayan po siya. Hello po, Nissan Abad Santos. Lalagay natin yung number niya, you can contact her. Ang kulang lang dito, paddle shift, cruise control, and elbow rest. Pero the rest, meron ka ng USB charger sa likod, walang problema. Plus Then 5 years warranty. 5 years warranty? Yes. Oh wow. 5 years warranty. Then meron din siyang isofix feathers for child seat sa likod. So if meron kang child seat, may malalagyan ka ng pwede mong ilagay. Armrest din dito. Meron din. Sige, tignan natin yung
Pero ito, imagine mo, cruising lang ako. Kung kailangan ko ng power, ayan, nandiyan na siya agad. Hindi ko to makuha sa Altis namin. Partida yung Altis namin is 1.6 liter dual VVTi pa yun, ha. Hindi ko makita yung ganitong sudden punch ng torque, yung response niya. Then I believe yung pedal is I think fly-by-wire na. Not sure. Maganda rito, may mga chargers. Yan, hindi ko na susubukan yung audio. Or pwede natin subukan yung memory. Pero grabe ang lambot, oh. Sobrang lambot ng steering wheel. Sobrang lambot. Ang gaan sobra. Ang sarap na itong i-drive. No BS. Ang sarap na ito i-drive. Maganda siya for city driving. Lalo na matraffic. Oo nga, actually. Then, yung seats, medyo malapad akong tao. Sakto yung puwet ko dito, sakto yung likod ko, walang problema. Even yung vision mo dito, hindi siya masyado nakaharangan. Lalo na kapag nasa smooth pavement ka sa loob ng parking. Sobrang gaan ng manibela. Oh, sorry. Okay, so ayan, subukan natin ang sounds. Okay, my car. Wow, punchy ang bass niya. So, first of all, yung tweeters na rito, functional siya. Treble niya, clear. Not bad for an entry car. Pero ito yung pinaka top spec model niya. The N Sport. So, we have 6 airbags. Curtain airbags and dito sa front. So the price of this car is 1,099,000 peso for the Nissan Almera VL Turbo N Sport. As you can see, sulit-sulit naman ang pera nyo dito since 1 liter lang siya at sobrang tipid nito, especially when you are stuck in traffic. Thank you and goodbye.